Mag-ikot ka rin daw eh. Ikot, dadinan. Guys, samahan niyo po kami. Pupunta po kami sa Salapay. Sa Patulog. Kasama natin si DJ, Mama. Single yan. Papa, may na na. Saka si camera girl. A few moments later. Kaya niya yan. Naglakad kami. Nasira ang trailer. Maghiwalay na. Maputikan lang yun ay. Masira lang. Uy, sili oh. Sili. Pangalo natin dun sa... Ito pa oh. Oh, ay, nagkan ka pa. Ano ba? Sanga, yung sanga ng ano mo. Putulin mo na yung sanga. Putulin mo na yung sanga. Mga balang mo. Guys, ko tayo sili guys. Magnakaw kami guys. Pang ano namin sa sausawang inihaw. Siling ligaw. Ligaw, may ligaw. Yan guys, daming mais. Maisan. Mais na pula pala yung kila ano? Kila? Yan guys, malapit na kami sa bundok. Diyan kami aakyat. Charot. Ay, sa Diyan lang kami sa baba. Kala mo naman makaakyat yung pa. Tumukan, naglamat na. Part pa din po ito ng Barangay Monteclaro. Sitio Salapay. Sitio Salapay. Dito po nakatira ang mga katutubong mangyan. Ipapawala pa. May dala kaming panjimbal. Panjibar, baka naman. Pero wala panulak. Ay, may bundok. Malapit ka na sa amin. Malapit ka na sa mga makakakul. Kapagod. Nagaya sa Salapay. Nakabuta na kami ang sirko. Struggle is real. Buti dito may kuryente. Dum tayo dyan, no? Sapa. Para makita yung kalagayan mo. Yan guys, yan ang kalagayan ni camera girl.
May sariling tungkod. Hindi inumin ba yan? Ayun na pala si Alaga eh. Gandang umaga po. Hugas ako ng paa. Baka yun ang busing mo. Hindi yan ang busing mo. Nandiyan po sila mama. May saging dito kuya. May saging? Mayroon din pa. Malayo pa. Umaya magkaiba tayo. Muna ako doon. Sige pa. Sino yung sumigaw? Sumigaw ito namin ko. Ano, kaya pa? Jay, kaya pa Jay? Kaya pa! Hindi na yan sasama sa susunod. Pinagod niyo lang ako, sabi niya. Saan? Ha? Saan? Baka magtago sila. Magtago talaga. Mga ina-ama. Kami ang inyong mga Ina. Kami ang inyong mga ina. baboy. Ayun o. Kataba ng nanay. Hindi, naibigay lahat sana ako. Ayun ang maganda. May halo yung kulay niya. May lahi. Oh, ito. Hello po. Na umaga po. Kaway-kaway. Ay, nagpapansin, naglalaro. Yan, tapos Anong yung yung chest ata yan. Hi! Lahat pala daw. Saan ang bahay nila Wow, eh. Nandyan siya? May saging na rin. Magpatibag daw si mamaya si Alaga daw. Doon pa daw banda yung pingo sa kabila. Yung may basketball court din sila dito. Sitio Hall ng Salapay. Picture tayo doon. Picture. Init. Labas na yung mga oil eh. Hukay ng Nagukay ng ubi. Kaway-kaway ka. Hello. May nagtatago dito eh. Pupuntahan natin. Bakit nagtatago kayo dyan? Ay, naka-makeup siya. Sana all. Sana all naka-make up. Ay, Valentine's kasi ngayon kaya nag-date siya. Hala, kawawa naman yung baboy. Yung pandemic. Pandemic po kasi kaya walang makain yung baboy. Sige, ulang sila lang. Friend yung lahat. Friend. Morning po. Morning po. Kaway-kaway daw yun ah. Maganda to ping pang dragon fruit. Ganda man itong bahay na ito kalaki. Wala mga dito ah. Hi. Saan sa Luwila? Ang galing maggawa. Sa loob. Takot? Tago. Galing mo. Ako hindi ko talaga masarutan magganyan. Mahal na ngayon yan. Nilalagyan nila ng halaman. Ay, oo, pwede. Lahat mahal na. Pero ano lang to eh, kawayan lang to. Ay, iba po. Ay, iba ang kawayan. Punta pa natin school nila mamaya. Saan? Yung pataas ng pataas yung turo mo ah. Kinakabahan si Alex ah. Dito pala maraming siniguelas eh na. Di ba sa inyo meron? Wala na, namatay na, katagal na yan. Bye! Bye-bye! Naikot nyo na lahat. Wala pa rin nakabahan. Ayan na yung school.
Ayan o. Dito na tayo guys sa school ng Salapay. Sino nga yung teacher dito na dito ha? Salapay. Maganda rin sa naibuan. Dito rin ba yung naibuan? Doon sa may Bebelot Mountain. Saan nakarating namuwag sila? Bert ang na? Ha? Namuwag sila ng putan. Oo. Saan sila nakara? Ah, yung sa ano? Ewan ko kung saan yun. Naibuan na. Naibuan yata yun. Lagpas pa ata doon. Isang upos na isang ano lang dahil isang stick na sigarilyo. Maganda nga school nila. Go! Head education. Ikutin natin itong salapay, itong stall. Sa loob. Hindi na. Baka mapagkamalan pa tayong ano dyan. Sarado ata yung gate. Sira. Wala naman tayo mga dito. Opa. Hugas mo na ng kamay. Sanitize muna. Bihabas oh. Ayan, laki oh. Hindi ka na magputol. Halala ko din pag break time, ay pag magre-resist na. Oh. Ting, ting, ting. Hindi sakit na ulo ko. Wala kayong makain sa amin. Butot balat po kami. Ay, may solar din sila. Ito, break na kain. Na umaga po. Hindi mo kinabit. Magkuha ka ng ano kaya, Pay? Uy, may ibon, oh. Ibon. Tit, tit. Para kalapati. Ay, kalapati ba? Hindi. Ibon yan. Napaisip ko lang kung kalapati o ibon. Dalawa. Alam mo nga. Sarang? Biscuit po. Pang merenda po. Ay, yung aso! Kapa. Pasensya na sa padala namin. Ano yan? Video po. Hi po, kaway. Ayun pa dyan, din sa kabila. Sila. Video mo na si Akin. Ayan lang nadala. Sa susunod po, pag may sahod na. Kaway. Babalik po kami sa susunod po. Dapat may sayay. Ngaya, maglaglag may. Wait. Oh. Ang cute nito. Sa Starbucks, ganito na lang kami mga ano. Kababa kasi ito yung yata ako. Kasi pag nilang ayan lang oh. Salapay, tanggalin mo yung jacket mo. Game. Hello baby, bakit? May sakit? May lagnat daw. Kaya pala, saan po kayo ang bahay niyo pa? Daw. Nagilot po kami doon. Ay, may namang Dali dito! Dali! May tinapay kami, dali! Bigyan namin kayo tinapay. Ay! Aroy, kulang. Kulang nga.
Balik na lang sa sunod. Ah, kaway-kaway! Ha? Wala na kami, yun lang dala namin. Sa susunod ulit. Susunod ka lang. Pabalik kami. Sino kasama niyo? Here tayo. Ay, labas kayo! 1, 2, 3. Susunod na lang ulit. Balik kami. Susunod. Sinabi niya nga sa akin. Naiwan na. Guys, naka-medyas oh. Naka-medyas lang siya papunta. Naiwan guys yung kanya Naiwan na guys. yung kanyang tsinelas. Naligo na ata yung dalawa. Hindi ba na tayo? Hey! Hi! Hi! Hi guys! Oh, kaway. Ayan ang tunay na dalawang mangyan. Ayan, saan na si Peng? Ay, nakahugas ng tsinelas. Yan, naiwan po si camera girl. Lugasan niya yung tsinelas. Hindi yan talaga makuha yung kanya, no? Oo, hindi niya may ganun yan. Oh. Ganun lang. Marami palang bata dito, guys. Talaga? Babalik tayo, magbutor na lang. Kaya naman motor hanggang dun sa may ano pala. Hanggang dito? Kawawa naman yung motor ko kung hanggang dito. Yung kay Papa, pwede pa. Smash yun sa'yo ata. Ay, Ha? smash ba yun? Hindi. Mio. Yamaha. Bawal nga yun. Ano kasi yung gulong na maliit lang. Much later. Oh, painit tayo ng tubig guys. Guys, painit tayo ng tubig, pang kape. Ang kape. Andito kami sa bahay nung Magpasok po kami. kakilala ni Papa. Ganda dito. Ba, feeling ni Mama, pilat ho ma. Mag-house tour tayo. House raid. Yan. Dito po kami sa paanan ng bundok. Karating kay da? Oh, sa Salapay. Dito may laging nilagang sa'yo. Yun, nilagang saging. Itong tinapay, oh, bigyan mo sila. Kailang na ako. Bisa, may pasaging sila, guys. Kaya ulan, saging. Oh, kapitaw. Nasukan, may gatas na yung ano yung pingin kanya? Ano, Kulang. Kadami man pala nila. parang bata doon. A few moments later. Yan. Street. May mga yung ganyan man. Dito ka din dapat balulang ka rin dyan. Kung yung isa para naman may ka-join ako. Ganun kayo lang. Oh, eh. Dalagan na siya. Naka-lipstick. Naka-blush on. Ganyan po ang mga pag naka-lipstick at naka-blush on na. Ibig sabihin dalaga na. Sige, patingin lang ako. Eh, naiya pa gid. Naiya sila ipakita yung lipstick nila. Magpasyal ka rin ay sa para makita yung balulang mo. Ganyan. Ay, pagkaroon mo na. 1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3. Sunod lang. 5. Sunod. Nakabila. Yan. Ikot-ikot tayo. 2. Sige, umikot ka. Dragon Pro. Nabalat. Albert.
A few moments later. Parang mas maganda yung kuha yung dalawa. Malapit kasi. Lining, danan, danan. Mag-ikot ka rin daw eh. Ayun na, nasiraan na ng bait si Master Dragon at si Mami Dragon. Sabi ni Papa, tama na eh. 1, 2, 3. Isa pa. Guys, gaihaw tayo ng hotdog sa isda. Gaihaw tayo yung baby. Like it. Ay, sorry. Sa kataging. Tama ka ngayon. Kain na po. Kain po. Kain po guys. Kain. Kain na. Grabe na ah. Gutom na. Tsaka mo tiyang palato na. Ay na, apo. Sakit ta, maalimuuman kay ta. May sinilas. Nakatutok ako Ganda kaya. Ayaw mo yun. Parang harabas na rin tayo ah. Pa, negatin batin. Pinababaw mo sa kanin. Hotdog. Burrida. Oh. Si Papa. Ba't ka nagkuha ka doon? Di na mo tibudol pa. Guys, hindi alam ni Master Dragon kumain sa budol pa. Yun mo, nilagay niya na yung ulam niya. Nandun na agad sa sausawan. Ay na, magasang. Hindi ka napisa yun. Sobrahan. Sobrang Oo, ganghang. baka gusto mo lang sabaw. Gusayin natin sila. Sabi mo? Adung gayon, mangyan nga dungan. Tapos, yamutan mo. Na? Ginawit ko kung may media. Mag-diet. Pag may... Baka sila lang kasi may TV. Ganda talaga nila yan dito. Kaya nga, dito kasi nilabasan. Kastada ka mo ko na niya. Guys, nagadayo. Ganda yun rin. Napalayo kami guys. Nandito kami sa Salapay. Ano ako magtamot guys? Hindi marunong magkamay si Papa. Udilpait na lang nakatutkutsara. Agabukid, di ka marunong magkamay? Kain lang di. Ay, Naghahanap kami ng saging eh. matagpuro Nakarating tayo kami man. dito sa bundok. Ang stress man maturog data. Lagi mo yung katulog dyan. Kahit araw, At araw eh. hindi matulog. Yun ang pang-akit na. May lasa? Wala. Nawalin? Yung hotdog daw. Kasangat doon. Sangat gabi talaga. No, lasang manaw. Tayong manok eh guys. Ang ulam ko mo. Ang tira mo. Pinag-almusal si Papa eh. Ang ganda mo siya. Ayaw niya yung ulam niya, Kim. Pati siya kung yan. Alit. Kain na. Kaya na sa atin mo. Gusto ka kayo doon, dikit na dikit ka kayo ulam. Sa kamera. Kala mo magjowa kayong dalawa eh. Kasi ang ganda ka tikit kanina eh. Pakita Ayaw yung subo. maghiwalay. Pakita yung subo. May magsilos na sa atin ni Lisa. Si Lisa, may date silang dalawa, Valentine. Hindi pa panahon ng alukonlan. Wala pa din itong bread. Marso. Hi, busog guys. Ang nagwagi. Kalating oras din. Eh, kalating minuto. Dalawa. Ang nagwagi. Ang dalawa. Ang nahuli, magugas ng plato. Ay, wala palang plato.
bigat niya, kaya mo? Ito mabigat. Ugay pa. Ay na, hindi daw mabigat. Ay na, Mabigat yan eh. Ayaw. Hi kayo. Hi! Dali. Ganyan na yung mata. Hi! Ganun o, kaway. Dali. Sige, kaway. Salamat. Dali. Isang tinapahiyo. Sabihin salamat. Yan, dali. Sige. Sabihin mo sa sunod ulit. Balik kayo kamo. Sige. Nanonood sila guys. Yaya, tiyak. Talagwan. Ya. Magkakapatid ka, ha? Hindi. Iba yan. Walang magkakapatid. Pag may... Yan, Ito, magkapatid cute yata. niya. Oh. Ay, hindi. Ang cute. Ayan, tanongin mo. Ito, di ba may ano siya dito? May Saan? Ay, may make-up. Saan ito? Yan. Ibig Yan. sabihin yung dalaga na, di ba? Hindi ko alam. Basta mayroon yan, oh. Basta may makeup. Oh. May ano po siya, may blush on at saka Yan pala, lipstick. magkapatid, oh. Ito. Oh, ito. Dalawa. Magkapatid. Nahihiya siya. Nanonood lang dito. Kaya, Nakikinood lang. Saan po yung bahay nila? Dyan po sa taas. yan. Sige. Sarap ng kaya niya ng fudgy bar, oh. Fudgy bar, baka naman. Sige. Anita ko kayo. Kaya na ni Alex buhatin yan. Wah, galing! Ayun, taga-buhat namin, oh. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Kuyungan. Dali. Iya. Ikaw, anong pangalan mo? Ya. Ha? Okay. Binansya? Wow! Ikaw? Sa Aiden. Ano? Si Aiden. Si Aiden. Ikaw? Ikaw? Ikaw, ano pangalan mo? Jingjing. Jingjing. Ba, ganda ah. Ikaw? Gilisa. Gilisa. Gilisa? Kagaganda naman ang pangalan. Ikaw? Bit. Ibet. Ya. Ikaw? Aban no. Darat. Ano daw? Darat. Darak. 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 Yan. Nanonood sila. Raya. Ganda. Ayun guys, pauwi na kami. Uwi na kami, guys. Kanya-kanya bit-bit. Dad, pinaiwan mo na lang kayo ang tubig. Iwan mo yung mineral. Iwan nyo na yung tubig yung mineral. Ang ano na. Hindi, wala pa nga. Hindi ako pwede guys. May tamang tuhod.
makakapagtulak si camera girl kasi may diferensya yung tuhod. May crack ang kanyang tuhod. Kaya kami na lang. Alis ka.